Hindi kaya dati mo nang kilala yung bagong may-ari ng asyenda ng Santibanez? Hindi ka panipaniwala. Hindi ko akalain nga alis din ako sa bahay na to. At iiwanan ang tahanan ko sa kanya. Mabuti naman at nahakot na ninyo ang lahat. Naparito ako para sabihin pa sana sa inyo na kailangan ninyo umalis sa aking hasyenda. Dahil mamayang gabi gusto ko na matulog dito. Marimar, kustenita soy. Con mi sabuel. Marimar, kustenita soy. Con mi sabuel. Siya ba si... Marimar Perez? Oo, tanda. Ako si Marimar Perez. Ang mismong Marimar Perez na tinawag mong basura at kung ano na lang ang lumabas sa iyong bunganga. Kasi... Hindi mo kailangan magpaliwanag sa kanya, Perfecta. Ang babaeng to ang bagong may-ari ng asyenda sa Tibanez. Pero yun lamang, hindi siya may-ari ng ating buhay. Nahakot na natin ang lahat mula sa lugar na ito. Para maangkin na ni Senyora kung ano mga pag-aari na para sa kanya. Salamat. Nag-aalala ko. Meron ba kayo matutuloyan? Aba, syempre naman. Mabuti. Akala ko kailangan ko pa kayong bigyan ng maliit na lupa para mapagtayuan ng kubong matitirhan nyo. Tulad na sa aking mga lolo, yung ipinagputos mo sunugin! Hindi. Hindi ko kilala ang bagong may-ari ng asyenda. Hindi ka niya kakilala pero hinanap ka niya para ialok sa iyong pagiging kapatas? Paano? Nirekomenda nila ako sa kanya dahil alam nilang nagtatrabaho ako sa asyenda. Magandang posisyon. Mataas sa sweldo. Kaya tinanggap ko agad. Pero Chuy, si Inocencio, baka magalit yun. Napakabuti niya sa atin, sa'yo. Kinausap ko na siya. At nang sabihin ko sa kanya mas makabubuti, hindi siya nagalit at sinabihan niya akong baka nandun ang swerte. Wala kang pruweba sa inaakusa mo sa akin. No? At sa kasamaang palad, ang tanging makapagbubunyag sa'yo ay pinatay na asawa mo? Tama na yan, Marimar. Kaya pala si Renato Santibanez ay biglang napadpad sa Valle Encantado. Yun lang ang kailangan niya, ang maging mamamatay tao. Alam ng lahat ng taga San Martin de la Costa. Umalis siya para magtago. Ipinagtanggol niya ang sarili niya. Dahil sa'yo nakapatay siya. Ikaw ang may sala. Akala ko na sa aking paghihiganti nakabayad ka na ng mabuti sa iyong kasamaan. Pero no, nagsisimula ka palang pala. Tama na! Hindi na kita kailangan pakinggan pa. Huwag ka magpadala sa kanya, Angelica. Hindi mo ba nakikita? Yan ang gusto niya. Ang galitin ka at gumawa ng iskandalo. Tama na. Siya. Umalis na kayo ng tuluyan sa aking pamamahay. At ikaw, Angelica, umalis ka na ng San Martin de la Costa. Bumalik ka na sa Valle Encantado. Dahil tulad noong minsang ikaw, ay ipinakulong ako kahit ako'y insente. Dahil alam kong may kasalanan ka, dahil alam kong isa kang kriminal, hahanap ako ng paraan para mailagay ka sa kulungan. Tumahimik ka! Bihira talaga. Matagal na akong hindi nadadalaw. Pero alam mong hindi naman ako nalayo, Solabino. Nakasisiguro kang lagi kitang naalaala. Kahit na kailangang ipagpatuloy ang buhay at... Bueno, naparito ako para hingin sa iyong permiso na kung maaari ay umiibig akong muli. Narinig mo ang mga pananakot niya. At alam mong punong-puno siya ng mga hinanakit. At gagawin niya ang kanyang mga balak. Wala siyang mapapatunayan. Dahil wala ka namang ginawa, di ba? Aba, siyempre, hindi ako. Si Nicandro. Alam mo na ba kung anong gagawin mo, Nicandro? Siyempre naman, senyora. Kung gayon, mamayang gabi, Nicandro. Siya lang ang nagsunog ng kubo ng basura. Kahit anong gawin mo, bukas ibabalikan na kay Papa. Opo, senyora. Mas mabuti yun. Iwasan na ninyo mga problema. Isipin niyo ang inyong anak. Ang anak ko, si Rafaelito. Alam ba ni Senyorita Inocencia na narito na tayo? Sigurado. Gusto kong humingi ng pabor. Huwag mo munang sabihin sa kanya kung sino ang bagong may-ari ng asyenda. Gusto kong ako magsabi sa kanya sa tamang panahon. Dito na lang. Ganyan. Salamat. Sa tingin mo ba dapat manatili si Matias? Mahusay siyang magtrabaho. Ikaw nang bahala magdesisyon dyan. Kung sinang gusto mo. Ang gusto ko ay magtayo ka ng bahay mo sa lupa ko. Magpatayo dito? Oo. Gusto kong bumuti yung lagay mo. Alam mo,
Sa dati kong tinitirahan, magpapatayo ako ng bahay para sa matatanda. At isang eskwelahan. Talaga? Oo, Chuy. Ni ikaw o ako, hindi natutong bumasa nung bata tayo. Ngayon, lahat na magtatrabaho sa asyenda ay dapat papasukin ang kanilang anak sa eskwela. Si Antonieta ay pwedeng maestra. Ginagawa niya na to sa mga taga-squatter.